Bilang isang tech reviewer, actually hindi siya madali kasi kailangan mong aralin yung mga parts, yung mga components, and yung mga different specs ng bawat bagay. And bilang isang content creator naman, kailangan mong gumawa ng isang istorya kung paano mo i-deliver yung isang product or yung gusto mong iparating sa yung mga viewers. Pero para mangyari yan, kailangan mo yung number one essential bilang isang content creator. Ito yung personal computer or yung PC. Kasi dito ka mag-e-edit, dito mo isi-save lahat ng mga videos na nagagawa mo, dito mo gagawin yung mga script mo, at marami pang iba. Kaya kailangan mo ng PC. Pero hindi ko sinasabi na kailangan mo bumili ng sobrang mamahalin or ng mga high-end PC build. Kaya dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang isa sa mga marerecommend ko na PC build na papasok sa inyong budget. Ito ang Ryzen 5 5600G. Yo! What's up mga kapatid? Ako nga pala si Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Para sa mga bago nating mga viewers dyan, kung kayo'y naghahanap ng mga idea about sa tech, alam nyo na, Boss Lucio lang. At sa mga matatagal naman na kilala na ako, guys, alam nyo na yan guys, mga tech reviewer, mga keyboard lesson, and everything about gaming and tech peripherals, Boss Lucio lang ang inyong hahanapin. So for sure, marami nakakapansin sa inyo, lalo na pagdating sa PC build natin, bakit lagi AMD ang aking ginagamit? Isa lang ang sagot dyan, lalo na kung tight ang budget mo para bumili ng mga decent na GPU, AMD lang ang sasagot sa problema mo. Dahil AMD lang ang merong integrated GPU sa kanilang processor. So 2-in-1 na sa isang bili lang, di ba guys? Processor with the GPU. Combine mo, pwedeng-pwede na at magkakaroon ka na ng pang-gaming and pang-editing or sabihin na natin entry-level PC build. Pero bago natin pag-usapan, gusto ko munang ipakita sa inyo kung ano ang meron dito sa PC build na to. So para sa ating case, we're using the MSI Magnific 300R Midnight Green. Kita nyo naman, may napakaangas na LED light strip pa yan sa front panel for stunning and striking looks. And also, ang maganda dito ay meron na rin siyang Insta Light Loop button which you can quickly control the lighting effect of your fan and LED strip lights. And para naman sa ating motherboard, ang ginamit natin dito is the MSI Mag B550 Tomahawk. Meron itong 4 DIMM slot and this motherboard is capable to have 128GB of RAM. What I'm using right now is the G-Skill Trident Z 16GB RGB. At ang maganda pa sa motherboard na to, meron siyang dalawang M.2 slot for the storage, kaya kung feeling mo bitin ka sa isa, pwede kang magdagdag pa ng isa. And for my storage I have here is the MSI Spatium M390 500GB. Quick tips ko lang para sa mga beginners dyan na nagbibuild ng PC, kung kayo ay gagamit ng SSD, mas recommended ko na sa M.2 kayo mag-install ng inyong mga operating system. Kasi for sure na mas mabilis yun. Dahil M.2 ang pinakamabilis or ang latest pagdating sa storage. Para naman sa pangmatagalang paggamit ng PC, hindi ka bibigoin ng MSI Mag Core Liquid C240 dahil ito ay may napakatahimik kahit na 500 up to 2,000 RPM ng ikot ng dalawang fan. Best thing here meron siyang minimal vibration for long-lasting operation. And for the PSU or the power supply, here is the MSI Mag A650BN 650 watts. Siyempre, hindi makukumpleto ang ating PC build kung wala ang mga peripherals. And for the last, syempre, ang ating monitor. So ito ang MSI MPG Artemis 273 CQR 27 inches curved monitor na merong wide quad HD 2560 by 1440 resolution na merong 165 refresh rate. Grabe!
So, in terms of viewing, hindi ka na talaga mabibitin dito sa gaming monitor na to. Dahil mafe-feel mo talaga dito na once na ikaw ay naglaro, nasa loob ka talaga ng game. Siguro napansin ninyo na wala akong binanggit na GPU dito sa ating PC build o ang graphics card. So, like what I said kanina, this PC build good na good talaga para sa mga aspirant content creator or gamer. Dahil alam naman natin na medyo mataas ang presyo ng mga dedicated GPU ngayon. Kaya para sa mga tight ang budget dyan, ang sagot is the AMD Ryzen 5600G. This processor is also what they call APU, and meaning ay meron siyang integrated graphics processor. Dahil meron itong Radeon Vega graphics on board, which is good for gaming performance, lalong-lalo na sa mga low overhead competitive games like Dota 2, CSGO, Fortnite, GTA 5 at marami pang iba. So this processor ay meron siyang 6 cores and 12 threads. Para naman sa kanyang base clock ay meron siyang 3.9 GHz at ang maganda dito, pwede mo siyang i-boost up to 4.4 GHz. Meron na rin itong built-in Radeon 7 graphics na merong speed na 1900 MHz. Ang Ryzen 5 5600G ay meron siyang latest Zen 3 architecture para sa kanyang mga CPU cores. So i-expect nyo na dito kaagad ang latency reduction. And like what I said kanina, hindi lang ito pang gaming. Kung ikaw ay isang content creator or aspirant content creator, good na good din ito for video editing, lalo na pag ikaw ay nag-e-export or nagre-render ng mga video or photo editing at iba pa. Kaya sa mga content creator or gamer dyan na tulad ko, especially sa mga wala pang budget, pambili ng mga dedicated GPU dahil nga sobrang taas ng presyo nila ngayon, huwag mong ipilit, baka masaktan ka lang. I recommend this PC. Tandaan mo na nandyan si AMD para saluhin ka. At isa si AMD Ryzen 5 5600G para tuparin at samahan ka sa pangarap mo. So ayan, sana nakapagbigay na naman ako ng tips sa inyo at nakatulong itong video na to, lalong-lalo na again sa mga aspirant gamer or content creator dyan. Kaya sa mga hindi pa nakakakilala again kay Boss Lucio, again, I'm Luis D. Orteves aka Boss Lucio, ang inyong stream coach para sa inyong mga stream and tech problem. Happy streaming!